Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya sa mata. Hindi alam ang oras nang ika'y magising at ang gulong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may nag-iiyakan, mga mahal nila sa buhay, di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mong nag-iisa ka lang? Ito'y isang hiwagang tiyak na magaganap. Mawawala lahat, ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiiwan, ano ang hinaharap? Magsisi o na, sana ay hindi nanganap. Hallelujah. Mayroong mga iba at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. Praise the Lord, hallelujah. May mga laban kay Kristo, iligaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hanggang may panahon siya iyong tanggapin. Kung nasa'yo si Kristo, di na magagamba. Dumating man ang oras at tayo'y kukunin na. Jesus ay babalik. Ano mang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digma, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Na hindi pa nararanasan kailanman. Hallelujah, hallelujah. May mga laban kay Kristo, liligaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Kadigmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo,
Ililigaw ang lahat ng tao. Ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. May mga laban kay Kristo, ililigaw ang lahat ng tao. Sila ang maghahari at ibigin ang buong mundo. Babalik na, anumang mangyari ay handa ka na. Si Jesus handa sa mata. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus.